po, magandang hapon mga kudra. Hello po! Magandang gabi! Ay, hapon pala. po. Kami po ay Nag-aantay ng customer. Pauwi. Walang uwi sa pamilyang ito. Kuha lang po kami ng damit. Dito kami natutulog na may kuhan. May mumura-rara. Makatid. Ay pa lang, di ko na nag-aldan? Oo. Yan. Sana wala na tayo nag-aldan. And hello po kay Ma'am Christine Meneses. Hello po, Ma'am Christine. Magandang gabi po. Hi, nako. Ay, nagkawit ko nga. Buti ka kamon di makapit. Nagalit po nga na yung panang tiligaya. And shout out kay Eddie RTV. Pa-order kay kay ka Maricel Pencil. Pa-order po papaitan. Naibusan sis. Next week po ulit ang aming Sa pinapaitan. Monday po ulit. Siguro sa Sunday pa kami magkatay ng kambing. Wala na kaming kuwan. Kambing. Lutong ulam. Gandang gabi, beautiful DFL. Pa-shout out naman. Shout out po kay Ma'am Maricel Innocencio. Hello po, Ma'am Maricel. Ito magpano. Ganda nga po. Ay, Pabili po galing. daw, pabili po. Baka po hanapin niyo po si Ate Joanna Inshaw. Shout out sa Lograna family from Iligan. Hello po sa Lograna family dyan sa Iligan. Kamusta po? Basta po kayo dyan. Ingat po. Ingat po. Hello din po kay Ma'am Mercedita Natividad. May natibidad din dito. Kay Sir Edgar Ilagan. Hi mga ka-dragon, kamusta po? Yes, so, ayun, nakakapagod guys yung magapon pero Worth it. Okay lang po. Worth it naman. Di ba ang tiligaya? mas gusto na nga ng teligaya dito. Oo. Sino? Hi beautiful ladies from Ma'am Shirley. Yan. Hello po, Ma'am Shirley. Magandang gabi po. Gandang hapon, DFLC nagluto ng lomi, tanong lang, DFL, shoutout from Sir Rangel Padilla, si Ate Madonna po. Siya po ang ating chef. Si Ate Madonna. Sa mga nagsasabi ba't di daw kami nagluluto, syempre pang tinda yung guys, dapat yung marunong talaga. Kanya-kanya kami ng trabaho dito. Nakatoka po kami. Ako sa sa fries, Fries at burger, si Gigi sa milk tea. Tapos dito Kasama niya si Ate Aisa. Kami mag-indon niya. Ito sila. Apat kami dito sa tindahan, si Gigi, ako, ay dito sa harap. Si Gigi, ako, si Ate Aisa, sa Ate Gretchen. Tapos sa kusina, sa Ate Ligaya, sa Ate Pasing, sa Ate Unsang, sa Ate Joan. Sila namang apat. Diba, Ante? Ayaw naman dito nila, sabi namin palitan naman kami. Ayaw naman nitong dalawa. Ayaw nila magkaroon ng shake ay ng milk tea. Hindi kami marunong. Ramanak Tikaldingyo ako from Sir Rodolfo Cabangon. Sige po, padalhan po namin kayo dyan. Punta po kayo dito, mga siyal. Tumaba si Gigi, bagay sa kanya, litaw yung ganda niya ngayon. Ilan po? Ilan po yan? 34, May customer kami nang bili ng siomay. Bukas po tayo magluto. Shout out kay Ma'am Mercedita Natividad from Tarlac. Rinig kaya ito po. Narinig yun. Magandang gabi. Hello po kay Sir Albert Valenzuela from Davao. Hello. Pagod na ang pagod ko. Po mga binibini, kamusta kayo? Pa-shout out naman thank from Imos Cavite. Yan. Hello po kay Ma'am Florence Orangan dyan sa Imos Cavite. Yan, ingat po kayo dyan sa Cavite. Shout out
first time ako babati ka DFL from Olongapo City. Gandang hapon po. Yan. Magandang hapon din po sa inyo, Sir Ian Christian Eclebia from Olongapo City. Ingat po kayo dyan, mga madam. Shout out sa idol ko si Madonna mula dito sa Halahala Rizal from Ma'am Maria Saijen Perez. Hello po, kumusta kayo dyan? Sa Halahala. Kapit bahay na sila. Shout out din kay Ma'am Mary Rose Chua. Hello, Team DFL. Hello po. Shout out po sa mga kapatid dyan sa lokal ng Ibiza Distrito ng Spain. Yan. Hello po sa mga kapatid natin dyan sa lokal ng Ibiza Distrito ng Spain. Yan. Hello po kay Ka Marcelina Banga. Pero kung siya ang kay Marcelina. Shout out kay Manong from Las Vegas. Manong Bartok. Hello po, Manong Bartok. Dyan sa Las Vegas. Nagbartok Marami at pong Manong nabartok Bartok. ka. Marami pong Manong Bartok dito. Mga Manong Bartok. Bibili ka na ba? Ay, sexy pala. Sexy ko yun. Sexy. Hello po sa ating 50 viewers. Hello po. Magandang gabi. Dito po kami matutulog. Kaya 24 hours kami. 24 hours lang open. Charot. Hindi, siguro mga hanggang 7 lang. Baka pag inabot kami ng 24 hours, ganyan na yung mga mata namin, no? Para sa antipasing. Ako kaya kong magdamag. Hello po kay Sir Miguel. Sir Miguel. Miguel, ano po? Miguelito. Basahin mo. Di ba kita message ko? Kita naman Sir Miguel. Yan. Hello po Sir Hello Miguel. po, Sir Miguel. Hello po. Di ba may nagpa-shoutout doon sa my vlog at vlog? Yung pa natin po ngayon. Nag-try ka hapon. From Iligan. Yan. Hello Hello kay po. Sir Miguel from Iligan. Sige, si Manong Bartok maglibre ng 1K sa mga maunang customer. Yay! Mauna na po akong maging customer. Nangada. Yes, Maglibre thank na you ako po. bukas. Sa Pagising ko lang. Pagili ko. maunang customer po bukas? Or ano? Naku, baka. Isa lang po. Na, mag-Gcash daw siya. Yes, Wow, thank you po. Para bukas po Niloloko niya ba? magmanong Bartok eh. Ay di, kami na lang po magbili kaya. Charot. Para unang customer. Kaya nga mauna nga ako bukas. Pautakan na lang. Ako naman ang magang mag-design. Alas ko lang mag-design na ako. Pag na naman. Thank you po. Uncle Bano. Thank you po. Manong Bartok. Manong Bartok. Kaganda ho palang pangalan niyo ah. Manong Bartok. Send ko namin yung Gcash ni Ate Goret. Totoo po ba yan, Sir Manong Bartok? Baka na Bartok ka na. Isungat ko ha, aglok-loko ka. Baka Ilocano ka mo. Uwe, Bartok na rod. Kota na today. Mag-Gcash ako sa inyo. Kota na rin po. Opo. Pero maaga pa naman kaya Dede pa. baka may mag-lobby pa. Kahit mga 8 po kami. Bihon. Kasi dito po kami natutulog ngayong gabi. Naka-schedule kami ngayon. Kahapon sila Dan. Masasawa. Ano ba ang Gcash number na dapat padala? Pwede ko ba ikon yung kay ate dito? Ikon mo ikon ni ate. Gretchen. I-send po namin. Na, kabilis. Wait lang po, nanginginig pa. Kasakali tayo dyan ah. Customer man daw ante. Hindi naman daw sa empleyado. Customer man daw. Mag-customer kaya ako muna bukas. Wala pa swerte naman yun. Naman. Benta Kuya rin Bart. rin natin yun. Kuya Bart, please naman. Paano ba yan? Ano ibig mo sabihin? Ipasa siguro sa kanya. Hindi, ibigay yung 1,000 sa customer? Eh, siguro mga Hindi ba bigay siya ng 1K? share na lang. I-share doon sa mga... Ganun po ba? yung
Halimbawa yung 1K, Pwede kong hatiin sa mga na lang. pandala. ibigay namin, Paninda na lang. paninda na ibibigay namin sa Para makabenta rin kami. Sa mga bata Or- po sanang elementary. Yung mga sa bata- unang customer, ibibigay namin yung 1K. Parang ganun kasi yung pakete. Sana po yung ano na lang po, plano po namin ano na lang. May Sa mga plano ka na. batang dumadaan po dito paghahapon. Sa elementary. Ang gabi po kasi Ha? dito naglalakad lang. Ako i-send ba? Parang gusto Kay nila Manong? po hindi sila Ay, makakita. chat mo din eh. Ano Diba? po? Ano ba yun? Tumitingin-tingin lang sila. Hindi, i-comment mo lang din. Kaya gusto ko sila bigyan. Mag-comment. Ilagay ko yung number? Direction mo lang. Sa umaga, nagapuro sila yung pasok. Wow, thank you po sa Thank you po. bayad ko sa order kong Ingat po kayo dyan. pinapaitan next week. Thank you po. Salamat po ka Marcel, Pinzel. Kami na lang magkain. Kahapon yung ganito oras na yung nag-allow mo na busy tayo. Ngayon wala. Pero kota na kami. Kaya Naka patay 5K kami. na kami. Kaya may kasalagong na no? Kaya umaga. Wala isuki natin Magandang ha. hapon sa inyo mga ka-DM. Hello po kay Mama. Hello po. Ano ba natira po? May kwan pa po, may kilayen. At saka konting sisig, pork. At saka yung milk tea po. Ayun sir, Manong Barros, matipin ko ba yung comment niya? May comment po si Gina Lynn na batilan Nabatilan. dyan. Yung Gretchen Galamay. Gcash number po ni Gretchen Galamay. Pwede ipin yun eh. Kaya lang, mamaya na lang. Natulog na tayo. Hello po ka Sir Alvin Iballe. Nakatulog. Tuloy sa bila. Magandang hapon din po kay Ma'am Raquel Jocales. Hello po. Ayun na ping o. Basta Basta may may ako maswerte. kay Gretchen ng 1-1. May si Baby Maker man yan. Siya ngayon. Ay, siya ba yan? Oh, ayan, nagpadala ako kay Gretchen ng Ay, thank you po! Thank you po. Thank you so much. Ano ba yan? Ingat po kayo dyan. May kuwan. Ganun na lang po yung gawin po natin yung Si-share na worth sa mga 1K. bata nila. I-share na lang natin para mas maraming makatikim. Sa mga estudyante pong elementary. Kaysa isang tao lang. Ay halagang 1,000 na burger. Bibigay ko sa mga bata. Dumadaan dito. Pero ang siguro bigyan namin yung mga elementary kasi yung mga elementary dumadaan dito uwi. Sabi nila yun sana, sana kaya lang wala man akong pera, naririnig na. Tatanong sila, magkano po milk tea? 29. Ay, ganun na sila. Lampas na sila. Tapos na mga naglalakad lang. Parang mga iba doon, mga katutubo. Sa mga tanlog. Delivery, Genesis lang. Pa-deliver namin dyan sa Morrisland. Ang alam daw milk tea? Yung papaitan. Ay, papait na. Mapait na po yung pagdating sa inyo. Mapait na po Pero yung... narap po kayo dito. And shout out din po kay Ma'am Marilu de Vera. Ay, shout out sa mga anak ko na sina Laika, Mark, at Kat. Salamat mga kapatid lokal ng Binalonan, Distrito ng Ordaneta. Yan. Hello, Hello po sa inyo. sa inyo. Kay Laika, Mark, at Kat. Po kayo. Shout out sa mga kapatid natin dyan sa Binalonan, Distrito ng Ordaneta. Shout out din po kay Gina Tandok. Hello po. Ay, chip ko. Siya po yung chip ko. Chef ko. Mga madam, yung kulungan ang improve nyo sa kambingan nyo para ma-prevent yung mortality o kamatayan nila. Kaya nga, ano man lang kasi yung ginawa ni Kuya Efrain, Ayun na yung chat ni Baby Maker Peng. basta may bubong. Wala pang katsaran? Meron mga tabla-tabla na kwan. Okay. Eh, malamig nga kasi. Kaya nga, dapat daw may kwan, may dayami. Siyempre kami guys, hindi na talaga namin magawa yun. Siyempre pang lalaki na yun. Nakapag na kami dito. Dito. Sinasabi, tsaka alam naman
ni Kuya Efren yung ginagawa niya. Sana. Ay, sana. Sana alam niya. Sana mga hindi niya alam yung ginagawa niya. Kasi kahit kami na hinayang kami, 5 ano na yun, kambing yung Tas isang inahin, isang oo, kwan. namatay. Di Di sana, anim. ano na kami doon, tag 2 kalahati na kami. Pwede na po franchise. Basta ko na lang. Bago isang inahin. Yan, hello po kay Ses Loraya. Hello, Hello little po. ladies. Hello po. Hello din po. Gandang gabi po. Bili na po kayo ng ulam. Para maubos. Sana na. mag-success ang negosyo niyo, Team DFL. Basta nandyan sa Idol Madonna na chef cook. From Ma'am Maria Sargent Perez. Talaga po masarap Thank ang you so luto. much po. Masarap pong luto niya si Madonna. Si Ma'am Binabalik-balik, mabenta guys, yung chicken pastel na budget. Remember rin ka? So, plano na naman namin guys, mag-alaga na naman ng 45 days naman, no, para may pang, kami, Sa supply chicken. ng chicken Supply. pastel. Kasi malakas ang sustain. Ang nakas Isa na bili kami ng bili sa bayan. yung budget meal na pang student. Masarap din kasi siya. Masarap pala yung pastel. Afford ng mga estudyante. Kahit kunti lang, kahit 20 lang. Mas maganda pa kainin yung mga hindi maka-afford, sila ang libre nyo para maranasan nila makakain sa DFL. Yes po, yun po yung mga elementary student. Kasi puro high school po yung bumibili dito, yung mga elementary dumadaan-daan lang. Gusto rin sana nila. Siyempre yung allowance nila magkano lang. 10. Eh buti yung mga high school dito medyo mga mga rich Mga kid bigati. yung iba. Mga anak ng contractor dyan. Baka kamo pag uwi nila sa bahay, ginaiyakan nila. Mama! Baka wala na ganun sila. Nagdagan mo yung baon ko. Shout out po sa Tapos nagsubod Shout natin out ng po. nanay nila dito. kay Kawayway Channel from Bigan City, Ilocos Sur. Yan. Hello po sa sa mga Kawayway taga-Bigan. Channel. Hello Yan po. sa Bigas. Pwede na franchise DFL, kainan. Ante, franchise. Magpa-franchise na. Franchise nila. Saan kaya? Open na. Franchise ka na tayo. Bigyan ko kayo ng milkshake from Arnolfo Tandok. Isa-isa. Hello, I thank you Okay. po. Bigyan daw tayo ni Sir Arnolfo Tandok ng milk tea. Milk tea po yung sa amin. Milkshake. Milk tea Parang po. milkshake na lang. Yan. May nag-comment tayo ba tayo? Thank you, Sir Arnold. Tandok. Tirahin mo na daw. Madonna, yung mga contractor, tirahin mo ulit habang walang customer. Ilabas na namin yung kan namin. Huwag na po, baka ma-high blood lang ako. Baka Bisa bigla na lang may maganda-ganda magbaril mo sa sa tabi. kanilang kuhan. Hindi song ganda yung tulog ko mamaya. Awan mo ito naggatang. Kawang tao. Awanan, nagkatulog. Tao. Maganda. Pero, hindi na rin masama kasi nakakonta na tayo. Mga customer. Hello from Hawaii. Yan, hello po kay Sir Chris Bambico from Hawaii. Hello po. Yan, syempre kay Gaya. Yes. Kay Kuya Johnny. Kay Ate Remy. Kay Manong Junior. Kay Kuya Ban. Kay Kay Uncle Banding. Kay Sir Robert Van Ordin at kay Ate Roy Van Yan, hello. Kay Ma'am Marlene. Ligaya Celestino. Tama ba yung pan ko? Jen Benet. Ebidyan. May Kay kapitbahay Ebidyan. pala ako. Hello po. Kay Sir Ding Kabatay. Siyempre kay Kay Sheila Sheila. Espanyola at Yan, kay Sheila Jane G. Roskilang Gillian. Sino pa nga yun? Yung laging mga kay... Kay Manang. Kay Manang Alexis. Yan sa Singapore. Kay Ma'am Eva Valdez. Yan. Kay Tito Ben at Tita Benita. Hello po. Malapit nang magaling po. Ma'am Dinita. Gutom na ba kayo? Sabi ni Sir Ingat po kayo dyan, Ma'am Dinita. Ni Manong Bartot. Sir Anonymous, ingat po. Sir Gayin, ingat. Kumain po kami ng ng kikiam kanina. Gangkikip lang. 5 pisong kikyam po, tapos tubig na malamig. Okay Siyempre na po sa kinakain amin po yun. namin dito, Bayad po yun. binabayaran Oo. namin. Nagkaka... Walang kasi libre. may- Sabaw. Mag- Tapos guys, yung pinangalian namin, diba may pa-approve sa bawah kami? Nay, yun lang guys! Tapos, Ayun ang ulamin namin. tapos may 2 puso ng saging dito. Yeah, nilaga na lang namin, ginawang
ano na yun? Kilawing puso ng saging ni Kuya Dan. Piman magito ang lako. Alagay ka man ko sa tayong sinaw. Madimi maramanan ang gito lako. May nga na imas. Pero kung may nagulupo tayo ko. Lagot ka. Sabi nila, tayong nagapaan. Gatinday na at natikman. Sabi kasi ni Kuya Dan, bawal daw tayo magkain ng marami at mabagal kilos. Busog. Apply ako dyan, tagabantay, stay in. Wala po kaming pagpapa, kaya nagatsaga-tsaga lang kami na salit-salit kami dito. Pero minsan wala talagang tao. Isang gabi lang yata, dalawa. Specialty papaitan ala Madam Madonna. Magpaliwanag ka na kung ano daw kung mag-uwi ka daw sa Manila. Hindi kaya po. Wala na kami sa kanila pa. Hindi po, yung recipe niya po, ililipat niya po kan Tiligaya. Kaya lagi po ako sa kusina eh. Apan yung kanang data ilaklakuyo. Nga naimas kabay. Ay, sabi ni Manong Bartet, apan yung kanang data ilaklakuyo nga naimas tabayadak. Takuma! Pagpaiso ma. Baka nabartik ka lang manong. Joke lang po yun. Baka mag-order na sa Tiligaya ng takma. What? Alam mo na, Peng. Yung pangarap ng Tiligaya dito guys, sabi nyo namin ay fried chicken. Yung chick silog, ganun. Ipakita mo yung kan natin. No? Ito po yung mga kan namin. Ano, inikot talaga ng tayo. Ito po. Ang liberal. Talagang mabisa. Hindi, kanya. Ayan daw po. Antay kanto mo konti. Talaga mga Yan. mag-isip ni Tita Min. Yan po. Kita niya po. Mura nga lang po yung tita namin. Sabi nga po nila, Mura mura na nga nga lang. lang. Hindi pa namin maramana. Hindi pa dahil nga po. Piman magito nga ako tingbira. Ano yung peng? Kanin yun, ta ipapaw ti it nga sigod. Kaninyo, taipaw it nga sigaw. Ay! Kaninyo, tanong. Saan po yung kainin namin nasa rep o itong nasa kwan? Iluto kayo ba't Sabihin nyo lang, pagluto ko na kayo, anong gusto nyo order? Gordor kayo. Ay, dapat ilalim pa. Ako na yun. Ipaway niya sa kanila. kahit tagi-isang kwan lang daw po kami Manong Barta. Silog. Tagi-isang... Nasilayin pa Ay, wala pa kaming pang dinner. Yun nga, sabi ko nga baka nasa itong dinner natin. Hindi, yung kahit natirang kwan na lang Ah, yan. hello po, kilawin. Gayen! Order mo, Ay, ganyan. Gayen, mag-order ka. Ay, ipadala namin dyan. Gaya mo da ibaga namin. Namin. Da ibaga di ba doon na? Private chat niya na lang daw po. Huwag kang madalagan. Huwag kang kabahan, Gayen, ha? Hindi mo ka sa Tiligaya. Ayun na lang po yung kakainin namin Manong Barta. Tell please. Daw Ate Joanne, hindi na siya makatututo. Tell please. Hindi, may isang kambing pa po kasi kaming kwan, dapat na bibilin. So, plano po namin, dahil babenta po ang chicken pastil dito, plano po namin mag-alaga ng manok. Yun na lang po 45 days. ang ipapalit namin Sa fixed na kambing. Mag-alaga na ka ng 45 days para may magamit po kami pang chicken pastil kasi sobrang mabenta Oh, po mahal, yung chicken mahal pastil. kasi sa bayan mo. Okay lang po. Ganyan lang po. Thank you. Mahal po kasi yung... Ay, wala pa nga. Hindi pa nga nagpayag. Nag-thank you ka na. Mamaya. Ay, nag-thank you sa Tiligaya. Talagang wala akong magawa. Sabi niya ni Gayen. Ingat po ingat po kayo dyan. Anong oras lang tayo? Isang pangalat daw. Anong oras doon? Yan, hello po sa ating 71 viewers. Hello po. Kumain na ba kayo mga kadyura? Hindi pa po. Sila din ang Mga viewers. Samsung pitaw. Antay, kainin nyo na daw yung kuwanta, ipawit na kanon, kanin yan sa ipawit kung sigon. Ag-order kayo. Nakaungutan ni Manong Bartol.
Sounds good daw. Sounds Okay, good, lang. ante. Thank Ang you. kailangan- Thank you. Kailangan may kulungan ba tayo? Thank you, Sir Buster. Ay, Wala mong laman yun. May pabo? Ay, saan ba yung nandoon niya? Oo. Para ko yung nandun kay Doon yung ano ay, yung dati? Di ba may pabo? na maliit. Oo. Tang, ano na lang, ililipat na lang nila. Maliliit. Baka hindi naman mag-gawin. Sino nandyan kayo ko na? Ay, Oh, ag-order kayo kanaw. Madali na. Baka daw ag-order kami. Na! Ay, kwan niyo po kami, kwan, Sir Bartek. Manong Bartek pala. Word of ano po? Agloko pa mat. Dajay lahat kanan ni Manang Manang Ligaya. Ano? Dajay lahat kanin ni Manang Ligaya. Dito, Raw. Ay, saan Ligaya lang po? Ang piligaya. Hindi na pala. Ay, magluto ka na doon tinapay Sa akin daw, tama na daw yung kuhan. Ano, siomay? Isang siomay. Hello ka. If all you can. Hello ka DFL. Malaki Shout na out magluto eh. naman from General Trias Cavite at sa family ko sa Bataan. Yan. Hello po. Hello po. Kay Ma'am Martes, di ba, ilig at sa kanyang family dyan sa Bataan. O mag-order na kayo, baka magbago pang isip ni... Dali bago tayo magkuhan. Ano sa'yo, ante? Ito na ba? Bakit ka lang? Hilayin. Di kilayin, yung kilayin na lang po. Baka bulo. One lang po Tag-isa yun. po kami Tag-isang kilayin. order ni Ma. Thank you Magkano po, yun? Sir. Opo, ano simula po po ng nanis? 60 times 5, 300 po. Ay, may customer kami. 60 times 5, 300. Ha? Good evening po kay Wow Open na new store. Yan. Thank you, Ma'am Doreño. Meron po. Yan, thank you so much. Tatsilog po, Pag nagawin kayo 65. dito sa Manood, ano lang kayo dito, drop by. Ay, walang tapa. Ay, ubos na raw po yung tapa. Ano? Sa ibo. Two silog. Excuse me po. Two silog. Ha? Silog na lang. Ito silog. Ilan? Isa. Ito silog Take po out. namin. Sige. Kami. 65. Balikan nyo na lang. Oh, sige po. Punta po kayo ng bayan? Sa bayan pa kayo punta? Hindi. Ay, may tiklaro. Sige. Hi ka, DF. Silog. Ka DFL ladies, ang mga babaeng walang pahinga. Hello sa inyo hanggang anong oras kayo dyan? Hanggang 24 hours. Oh! Ayun o, nagpana siya. Hanggat may tao. 1.4 daw yung pinadala niya. Pinayaran niya na yung 300. Thank you, Sir Buster. Bartek, thank you. Ingat ka dyan. Aditan nag-gcash akmanante 1.4 kinigritchay. Iba pa yung 1.1? Hello DFL ladies from Island. Hindi, baka Ayun na, pinadala niya yung 300 kaya 1.4. Nalutong tayo ay patay din. Ay ko, burger. Yung iba, lutuin daw po ng burger. Oo, Magandang gabi ka DFL. Pa-shoutout naman. Mr. and Mrs. Beth Senhofer from New Zealand. Hindi ko pa na napanong siya. Iba pa yung 1.1, yung 1.4. Parker naman sa inyo. Yan, thank you po. Meron na po kaming pang oh. Hindi, bakit ka nagkaka sa akin? tuwa sa Ligaya. Ayan, Sir Bartek, tuwang-tuwa po sa Tiligaya. Magkakain na rin siyang masarap. Ay, peng, baka karakan niya na eh. Makita mo lang, nagakuha na lang eh. Meron tayong pandoon. Baka sabi niya. Ay, hindi rin. Yan, thank you so much. Sabay-sabay. Manong Bartok. Thank you po. Ang nagtira ko. Ang Ay. merienda. Ayan, sana sabihin ko. Hello din Hindi ko na hello po sinabi. kay Ma'am Eileen Nesus from Novaliches, Quezon City. Yan, hello po Ma'am Eileen. Hindi ko masyadong Magandang nabasa. gabi ka DFL. Shout out Mr. and Mrs. Yan. Belt. Ano ata yan? Senhofer. Mr. and Mrs. Beth Na, take out. Senhofer from New Zealand. Yan, hello po sa inyo. Pasensya na po kung mali po yung pronunciation. Mr. and Mrs. Beth Senhofer from New Zealand. Team, kamusta ang araw niyo ngayon? Okay naman po, happy dahil ano, Dahil mga nakakon blessings tayo, sa oo. na-receive.
Seed. Tsaka nakakota na rin Tsaka kami nakakota po ngayon. kami ngayon. Amasyal tayo sa Isabela eh. Nakakota. Ang mga bantay titan na. Basta buya Hindi ka aflaing ingga na hindi ka makaturog makapasyari akti. na. Kabartikan. Hindi ka na makabakasyon na. Good PM watching from Southern Leyte. Regards po sa Miguel family dyan sa Ocala Manot. Yan. Hello po sa mga Miguel family dito sa Manood. Manot pala. Hello kay Michael Miguel from Southern Leyte. Yan, hello po. Taga-manood siya siguro. Ay, kon po, pinsan niyo po si Kuya Danilo kasi siya yung pinagbilhan namin ng lote nito, di ba? Miguel ba sila? Oo. Si Kuya Nilo po, Danilo, Miguel. Basta buyak dahil nga ingana makaturugak ti kabartikan. One manong bartak. Gon tanong baka no madupay ti order mo. One. Hello ka DFL ladies, lagi akong nag-aabang ng upload nyo araw-araw pero mas okay ang live nyo. Sana anal din ang live nyo. Shout out naman sa Revilla family yan. Hello po sa Revilla family. Hello Yan. po. Itatry po naming mag-live everyday kapag hindi kami busy dito sa Ingat po tindahan. kayo. Kaya na po sana mag-live kami tanghali, kaso busy. Kaya lang biglang Ay, pinsan may niya daw. dumating Yes na po, pinsan ko customer. sila. Ah, pinsan Ano niya po nga. pangalan na? Pangalan na. Ano pangalan niya, Ben? Yun yung Miguel? Yung nagpa-shout Michael out? Miguel. Michael Miguel. Hello po, Michael Miguel. Sabihin natin na Asawa niya si Aiza. ang kilala niya si Ano yan? Panggisan, potpot. Ay, may nag-comment pala dun sa live kapon. Ba't daw lagi ako nakapadyama? Kabaday ba doon? Ano naman pati ba naman pagpapadyama? Nagpapaputi ko kasi ito. Siyempre, mga ano tayo. Hindi kami naga-short ng Oo. maiksi. daming lamok kasi. Kahit lahat naman po kami, Lahat- nakaganon naman po kami. lahat Ayun po ang natin pan na. namin. Ayun po ang pan natin, di ba, Tiligaya? Pati nga sa Tiligaya, ganun po. Pupunta daw siya dito sa Family Week. Daming lamok. Shout out naman dyan, Nay Pasing at Nay Ligaya from Alvin Ibali. Hello po, ingat po Thank you kayo po, dyan. Sir Thank Alvin you. Ibalye, sabi. Thank you po. Sir Alvin Ibalye. Sir Alvin Ibalye. Thank you po. Ingat po kayo dyan. Nabiyan si Sir Alvin. Shout out kay Lucas Logan Salve, mga ka-DFL. Good evening po sa inyo lahat. Thank you po, maulan dito sa Pangasinan. Sama. Yan, hello kay Lucas Logan Salve. Diyan sa Pangasinan. Namimiss mo na mamang mag-tiktok, ante? Gusto mo Yan, hello po sa ating Ano 78 yung pangalan niyo si viewers. Kwan? Si Nanay Kuring. Ingat eh. Kay Manu Jung, kay Kuya... Nanay Kuring. Nakalimutan ko kumusta po pangalan kayo na yun. dyan? Kay Kuya... Ano pangalan na yung kasama ni Kuya John? Kuya Bin! Yun, kay Kuya Vince. Hello po. Mag-tiktok tayo. Hello po mga ka-DFL ladies, kamusta kayo amin? Ako from Angeli at Tilio yan. Okay lang naman po. Tapo. Si kayo na, kumusta kayo mag-ita? Ang bango ng tusilog guys. Wow, ang sarap Ate Joanne. Good evening sa dalawang auntie na maganda at dalawang dalaga from Ma'am Fernandez Lauher. Ah, Thank you po. hello din po. Magandang gabi Ingat po. po kayo dyan. Anong oras pa kami makauwi ay? Magpa na kaya tayo? Sabi mo kaya na. Magpaalam muna tayo dito. Ang mahirap pag alis tayo. Yun nga, biglang may magkuana. Mabutan natin na pagbalik. Mabutan tayo, lawag tayo nilang mabutan. Kaya mo ate? Uwi Kaya kami. mo? Kukuha kami ng gamit. Kami, Auntie Paseng. kayo na Auntie Paseng? Halatang pagod na si Auntie Ligaya. Opo, pagod na po yan kahugas ng kuwan. Nagtadtad din po na Nag-init pa ako. Kaigid natin ng pagpang natin. Ayaw kasi din nila dito sa ano, tinda-tinda. pinipilit namin magpunta dito kaso doon lang daw sila. Hindi kasi din nila alam yung mga ano iluluto-luto nila dito. Yung kahapon po may bumili ng milk.
Siya na po yung minsan na nga lang siya magharap dyan sa milk tea. Ali, inom yung milk tea. Hindi abot na sa customer. Itusok niya na rin yung straw doon sa milk. Unang dyan. Makainom na talaga. Talagang gusto niya mag-milk tea. Makainom ng milk tea. Sa customer yun. Ganunin niya na rin ang straw. Ganunin niya na rin. Hindi mo nagdaan ang gabi nga din. Sabi ko, pag dito na kwan, na straw, natanggal yung plastic. Nagsigat ko pinig ka na di. Tumot na. Sabi niya, kain na kayo, halatang pagod na kayo mga kapatid. Opo, Nabannog damon. Kuya Manong Barta. sana may kubo na kayo dyan para may pahingaan kayo. Yun nga po yung plano namin dun sa likod kasi hindi rin naman maganda na dito kami natutulog. Tsaka andito rin yung mga gamit namin. Plano pa namin magagawa ng staff house din sa likod. Kahit maliit lang na studio tayo. Tapos treehouse po sa Tiligaya dito sa Acacia. Pakibatang aking kaibigan sa Cavite, si Brother Adi Almasi niya. Hello po, Brother Adi Almasi. Hello po. Kakasimot na kita, Senyor DFL. Mangan kayo pa noon at nabannog. Ang pabot, naluto ko sa mga anak. Hindi, init na lang yun. Init na lang Kilayin. Ay, ulam. Ayun, Ayun kilayin. ang kilayin. Oo, 5 order na ako. Tag-isa daw tayo. Sana may kubo. Mura lang naman yun. Sasamahan ko na lang si guys, Idol kaya Madonna dyan. Binabalik-balikan. Oo. Kaya pagpagkaluti ko Mama Dona. Sasamahan ko na lang si Idol Madonna dyan matulog. Mayroon doon sa kusina, mayroon dito sa loob. Ay, nabasan na rin siguro. Saan ba? Hanggang anong oras kayo dyan? Dito po kayo matutulog. Siguro po siguro kung wala nang bibili, 25. mga siguro 7:30 or basta mga ganun pag wala na isang ba. Tapos na 6 ano na maga 6:30 no? Ay, 6 na pala siya nila. Tara na, Tapos iba pa yung nagpang na bukas na naman i-fix tayo. to. Ayun na siguro. Hindi pa, hindi klaro rin. Hintayin lang natin yung Finish to. Yung bata? Yung nagbili Kaya nga yung bata yata. Hindi, dalawang pa. Hello, Peng, Gideon Tiligayat at Tipasing. Napagod ba kayo from Rodolfo Flores? There is light lang. Pero okay lang po. Hello! Shout out kay Jeffrey Occidental! Hello! Hello po, Occidental ba yung apelyido nyo, Sir Jeffrey? Kasi Occidental Mindoro kami. Occidental. Napanood kami sa TV sa cellphone ng live habang nagko-comment. Thank you po. La Arne Arne Rebellia. Hello po. Thank you sa Rebellia family. Parang si Ma'am La Arne Rebellia, parang asawa ni Con na. Ah, si Layla. Lailani. Lailani pala. Oh. Take out. Tingin mo. Dahil pala parang ganito na lang sana sa atin. No? Ha? Dahil pala ganito na sa atin. Di ba kwan yun? Hindi na lang daw kilayin ko, na lang daw tusilog na lang. Parang gusto ko ganito, te ah. ipagluto. Parang gusto ko ng ganito. Pwede Pwede naman. Ay, lampas ako ng 5 piso, kailangan yung kwan lang. Yung kilayin na lang ako. Agisam kumamat da duwa nga antes. Agisim kayo kunani gayam. Parang kami lagi ang Wala gisip. akong meeting gaye. Sir gaye. Laka. Ning kanya po sinanla. Pag pumasyal kami ng Mindoro, punta kami dyan. Welcome po kayo dito. Lukan. Lagod kan tiligaya. Lukan na, napipintas, agbiag amin nga, Ilocana. Ken, Ilocano. Yes, thank you. Magbiag nga Ingat po ito. kayo dyan. Sir gaye. Hello kay Sir John Mananga. Proud Ilocano. Nakaubos ba kayo ng paninda nyo? Hindi naman po, hindi po yung Yung kan po, milk tea po, hindi naubos. Talagang marami pong stock yun. yung Ulam. yung pan na lang kilayin. Ayun na lang. Kunting sisi. Siguro mga kwan na lang po, mga 2 order. Si Gigi, make up forever na magtinda.
Sanay po si Gigi. Oo. Tuktok na dun sa kanan. So, ayan guys. Naka 40 minutes na lang pala tayo. Ayan, hello sa ating 80 viewers. Yan, thank you po sa panunod niyo. Magluto kayo ng banana turon pang merienda. Opo, hindi pa kasi hinog yung ating saging. Nandito siya. Dito na namin Dalawang pan po yun, nilagay yung dalawang saging. bulig. Naka-ignore na yata ako. Ang kinibay sa pagyan. Hindi naman manong birthday. Hindi ka na eh. Diyan pala kayo matulog. Sige, yung unang... Hindi ko po kasi napansin may chat ko. May message ko pala kayo. Diyan pala kayo matulog. Sige, yung unang magising. May 500 bukas pag-gising. Ay, hindi na po ako matulog. Hindi na ako matulog. Pagdamag. Naku, sa tingin na ilagyan niya ng sigkat. Peng, naka-ignore na yata ako, sabi ni Ayun yung chat niya. Ay, message niya. So, hindi ko nabasa agad. Sure po yan. Hindi po kayo matulog kahit ay magkubaw. Naglopan lang samot ni Manong Manong Magkape ako ng sandamakmak na kape. Ay, buksan po namin itong tindahan 24 hours. Ante? Pwede pa kayo pasyalan dyan para makita ang kubo nyo at machikahan kayo. Makachikahan kayo. So, subscriber from Tando de Locosur at Malasik, Pangasinan. Okay, pwede naman po Mamarcho Paparaso. Basta mag-inform lang po kayo kung kailan. Dito po tayo magtambay sa tindahan. Doon nga daw sa kubo. Gusto Ay, sa nila kubo. makita ang kubo. Pwede po. Kita. Ako nga na? Yung Ano sila? Wala pa. DJ, baka kayo na magkatuluyan. Walang talo-talo. Sabi ni Senador Po Flores. Ito nga, magjowa na itong dalawang Oo, sila. yan. Ito po yung Ay, mas madalas na nilang kasama yung isa't isa kaysa sa pag-asawa nila. ito po yung kuan lalaki. Ito po yung babae. Sa uncle, alam ba na si Marsing na kuha? Hindi na matulog? Kahapon sabi niya, oo, nagaganon-ganon sa tricycle. Yung pagkata namin ng punti, Sarah. Alam mo, abin nga ba doon? Hindi ka gyanan. Sabi niya sa'yo. Buti pag sa kubo kasi tayo. katabis. Ay, may asin pa. Isang gabi lang. Ay, ganon. Talaga ba? Wala ko tingkan. Sanay na ako. Tingnan ako para sa timasin. Na nagkaroon ng galit. Kauli na timasin. At ang next, tingnan naman kung gaano ka-sweat ang iyong amati na. May pagyakap pa. Ano lang ba po? Opo. Sila Kaya yun yun na lang po. po. At saka pork sisig. Ano pong sida? Thank you guys for doing live. Tayo, dalawang order tayo. ng Kilayin. Kilayin dito sa Las Vegas. Maturugan ni Manong Euro. Yan ang box. Good night, Manong. Good night po. Thank you. Bye po. Thank you po sa biyaya. Ito po yung pamilya ko. Nakisin ako ng morning maga. po dyan. Ayun, masasabi DFLJO and sa mga official ng DPWH. Na-stress na siya. Shout out kay Sir Edwin Santos. Good night po, Manong Barca. Si Dana po ay may asawa na po. So ayan, good night na po. Okay, wala tayo. Salamat po sa Magsama na lang. pag-join. Shout out kay Ma'am Emilia De Mesa from Las Vegas. Good night po. Bye. Bukas po ulit, try namin mag-live. Para araw-araw tayo magkita-kita.